ng isla. Nagbabangka kami. Sino mag-drive? Naroon may kapitan dun. Dawa ka mga. Sabi ko sa'yo, maiwan ka na eh. Si kapitan. Oo. Dito maglubog. Abay, hindi dun. Hindi ako kailangan dun. Tulak mo daw, Totoy. Naiwan na si Ping guys kasi ano. Sakit ang ulo. At saka sa Teligaya, takot. Ang sagwan. Philippines eh, malayo na tayo ba? Hindi kaya ang pagka natin. Makalma naman no ang dagat. Ayun, kaya ano lang, safe naman. Maganda ang panahon. Ping nagbatayin? Akla. Betul. Ano, babaw lang oh. Ayun, kung saan yun, malalim pa rin yun. Babaw lang oh. Lampas tao pa rin yun. Pero kuya, ano yung kanina kuya? Patingin yun. Pating yun? Oh my God. Patingin yung dagat. Pa? Grabe guys, mayroong kami nakitang ano. Bigla na lang siyang lumutang. Hindi namin alam kung ano yun. Lalim yun. Takot na ako eh. Lumbalumban. Hindi man yata pating yung kuya. Patingin yun. Kabalyena. Duyong daw yun? Ano yun? Ba't sabi mo kanina kuya, huwag maingay? Ano yun? Hindi namin binabati. Sa mga magbati dito sa dagat. Ah, Pintas yung bata. hayaan lang pala dapat. Kung pansinin. Ganda ng tubig oh. Linaw. Si kuya, hinahanapan tayo ng ano, pagdadaungan. Pwedeng bababaan kasi malalim. Kita ko na yung mata mo kanina, gabulad na eh. Parang mata na ng Teligaya. Bawali bagay ito. Daan pa nga yung huli. Cha, kunin mo yung tsinelas ko, Cha. Oo. Buti mo nga yun, oh. Tsaka na. Sige.
Hanap tayo guys ng magandang spot. Dito tayo mag-ihaw-ihaw. Alam mo, marami ihawin, pusit lang. Dayo magrigos. Maligna. Tangi, huwag ka na maingay, bagtit ka. Dayuan. Hindi makabasa. Dun sa ano na lang, oh. Kahit pa. Doon niya, ako sa mabato rin. Hindi, para kung pwedeng maligo dito, oh. Dito lang, Bebe. Dito na din. Dito na. Para pwede tayo kami dyan maligo, oh. Hindi, kayo bala. Ito lang ang siya. Para surbol. Nakita. Scorpion. Ito nagaturo. Ay, akin. Mainit na to dito mamaya. Scorpion, grabe. Ang sana, oh, para mag... Ito, ang meron sila kuya dito para... Sa kabila sana tayo ron. Wala ka rin nakuha pa rin? Kaso ano eh, masukal. Dito lang ako. Para sigurado, ganyan. Parang gusto ko na lang maglakad sa kalsada, ah. Sabi ni Gusto kuya. maingay, baka mamaya masalubong na naman Sabi ni natin. kuya kanina. Oo nga. Nung naggano'n na siya, ay na, kung mabara, hindi ka stick out. Hindi daw pala dapat tinuturo bago ginipansin. Buti na lang ka mo may parating na bangka pa na maliit. Baka maglipat doon ay. Ang ano dito, hindi tayo makaano dito masyado. Sige doon, lipat. Sa mabuhat na yun. Magpunta lang dito yung maligo. Marinig dodo tayo na nasa ilalim ng tubig. Delikado dyan, kaya niya tansan. Ang lalaki guys ng mga bato, oh. Ang kadandarunan ng guys. Tara na. Yan guys, pasyalan natin yung falls dito. Walang daan dyan, ante? Baka may ahas. Turod ka talaga ng bagot. Ang ganda ng halaman. Ano iluto nyo, girls? Puset. Ihaw daw sila ng puset. Plastic sana. Doon na si daddy mo sa akwan, loob ng kuweba. Meron silang kuweba dito guys. Oh, ayun oh. Nakakatakot lang pasukin. Guys, tignan natin yung ano, kuweba. Oh, sarap puligo din eh, ba? Saan kayo nagdaan? Lamig. Wow. Fresh. Ba't may butas dyan, kuya? Hinuhukay mo yan. Ay, nahukay nila yan? Binibigay sila. Malaki na gagastos yun. Huh? Pero ba't hukayin pa nila? Wala mang makapasok na dyan na dapat magtago. Hindi, baka dati yan kasi open. Alam mo ng mga panahon daw ng ano eh, pinagpasabog ang pintuan para magsara. Talaga yung hapon. Oo. Nung panahon daw ng hapon guys, may nakatago daw dyan. Ganda guys, oh. Excuse me.
Ay! Pero yung... Ayun guys, oh, lalim pa nun, oh. May butas pa dyan? May tubig oh. Sige pa! Kailangan mo ta. Huwag ka namang pupunta doon, Charles. Tara na, let's go na. Tara, baba na tayo at bahay nakakatakot yung ano, kuweba, baka magiba. Ha? Katakot ang tubig guys, oh. Ang lalim. Kala mo, lalamunin ka ng... Oh, meron dyan? Meron dyan? Lalim. No, mag-eco. Pwedeng mag-ano dito, oh. Mag-jump. Pwede, kung mag-ahon ka pa. Sa puno pa. Oo eh. Lalim guys, oh. Wala. Butang. Katakot dun sa ilalim guys, mayroong kuweba. Babaw yan. Napasok mo na yan kuya? Pasok na daw na. Papa po. Hindi pa napapasok yan? Bangka la, may bangka siya. Hindi po. Sisid. Wow. Amazing. Ano? Bumarib. Pag nasa ilalim ka, tapos biglang nagbutin kayo. Mabato rin eh. Nag-ano kasi nag... Takot. Rinig nyo yun guys? Katakot. Malaglag ka dyan daan. Takot. Makawid ka pa nga si Libigyan. Wala kayong isda dyan? Tirahan ng sirena. Wow. Sige, malaglag ka dyan. Sana kung ano. Sarap sana maligo guys. Oh, nakakatakot lang yung tubig. Ang lalim. Ako nga din. Bigyan ko nito. Oh, baka sakali. Tak na. Pero kung meron daanan to na kalsada, maraming maliligo. No, wala pa kasi ito eh. Dito rin hanggang doon lang eh. Putol na. Balik na tayo guys sa ano. Mainit. Wala naman kaming nakuha ang ano. Isda. Walang kumain sa aming ano. Ngayon sila nag-ihaw ng pusit. Medyo malayo guys ang aming nilakbay. Mga 1 oras. Ano? Luto na. So guys, ang ating ulam. Pusit. Dito tayo sa gitna o pabilog natin yung mga upuan na yan, yung mga kahoy. Ilagay mo dito para may... Ang dali. Upuan na lang yan. Diyan na natin. So lunch time na tayo mga ano, dragon. Hoy! Kuya, sabihin mo kakain na. Kain tayo, kamo. Violet. Ito guys, yung aming biniling ano oh. Yung aming nabiling daon ng talbos, kulay violet, pati sabon naging violet. Silyo, ganda sana gayatin yun, ano. Wala tayong dala? Ay, kaya dugis mo. Kung dala niya.
Yan na. Ang sarap niya na. Sarap ang pagkaluto. Kaya na kuya. Saan na sila kaya? Yung mga driver. Driver at konduktor. Idoble niya na lang. Sa ilalim. Ibabaw na lang. Kuya, dali na po. Yung sombrero mo, Dali. sabaw na. Sama-sama tayo dito. Bago tayo magsisid sa kuiba. Tayo nang magkwan. Ganap ng ginto. Medyo na kong flashlight. Piko. Dito na. Tigas. Wala, kayo na kayo. Nakadamit na ka din. Masamay kami mo. Dito oh, basa oh. Nahihi ako. Tiligaya, wala kayo. Ten. Oh, ayan. Selfie-selfie na naman ang magjowa. At ang kanilang supportive na anak. Ayusin mo, mama. Kamo. Ayusin nyo, mama. Kamo. Ayusin. Ayusin nyo, mama. Wait. Kiss naman, kamo. Cha. Para. Kiss naman, kamo. Oh, kiss, kamo. Dali. Pindot ng pindot siya. 1, 2, 3. Pamili mo lang. Ano, magkakaroon ko pa ng kapatid. Hindi na mga lamig. Pag nakaligo ka na. Hindi na nga. We! We! Pagkatugan mo lang eh. Oh, picture. Moji. Wala kang remembrance nini. Mapangkat! Alay. Alay. Madi ka, maday? Tara na. Oh, si Dan oh. Sige. Naghanap ng lawlaw ah. Yan, sawa na sila sa ano post. Dito naman tayo sa dagat.
Saan? Ayun o, yung starfish. Saan? Ayun, nakatago. Ha? Ayun. Like, black tea. Ganda nito, oh. Saka yun, oh. Coral. Oh, buhay pala to. Yun. Matalas pala ito, ano eh. Ang dulas. Madulas siya, oh. Buhay na coral. Oh, buhay. Madulas, oh. Malagkit. Ang ganda nito, oh, kulay pula. Ang ganda guys, oh wow! Ang ganda kitang-kita. Di ba may kinakain na ganyan? Oh. Naku, wala na nasira. Nakita na anino mo. Ganda nga. Yung nga yan, picture ako nga si Archie na yun kung ano nga. Saka, nakita ko malaki. Sarap ng tubig daw. So yan, si Archie yan eh. Yan, may mga tusok-tusok. Ayan o. Ayan o, ayan o. Kinakain na. Ano pinakain? May ikon yan, parang crab. Yung parang aligihan ang kanyan. Gumagapang ba yan? Hindi ko makakita eh. Kukunin ko. Ayan guys, oh, ang galing ng mga ano, oh, ganda. Pasyalan din daw nila guys yung ano, kuweba. Siguro kanina yung unang pan. Ayun lang sila, di ba? Tapos lang ito yung bubes. No. Lalim, oh. Dito, oh, ang katakot yung kuweba dyan. Uy, may crabs. Oh, ay no, dalawa. Kita nyo yun guys, dami. Ay no, yung mga crabs. Hanggang doon sa ilalim, silipin mo diba? Yun no. Oh, guys, naririnig mo yung tunog mo, nakakatakot. Magbalik? Magbalik? Papa. Nalaglag pa. Ante, kaya mo lang ngayon yan? Kaya ko yan. Galing mo naman maglangoy, sana all. Kaya ko yan. Yon. Kumakain siya. Saan pa daw? Oo, basta hindi ma... Kaya nga, ang galing. Kaso lang, mapagod ka. Oo. Oo, pag hindi marunong talaga lumangoy. Hindi yung marunong lumangoy. Ano yan? Pwede. Siguro may nag-dive dito. Pwede pa naman daw kami pumunta doon sa bandang doon. Kaya lang medyo malayo na. Ay, dito na lang kami. Meron ba kayo? Sige. Oo. Dapat din mo. Ano mayroon dyan? Ay, ang ganda. Parang balloon, ano. Ang ganda, oh. Tingnan mo nga dito sa kabila din. Pwede rito, oh. Pwede ka maligo dyan, oh. Pwede. Oo. Diretso ka doon sa ano. Ano yan? Hindi yan si... Ano yan? Hindi yan si... Violet eh. Dito, picture lang kita din. Ang ganda oh. Diyan, oh. Magpunta ka sa loob. Huwag ka na wag na. Napaka-supportive na anak. Taga-picture.
Babaw lang yan. Kapag ano daw, December, ganyan, Holy Week, puno daw ito ng tao. Halos wala ka daw mapwestuhan dito. Ganda kasi eh. Malalim na yung tubig. Ligo kayo ulit? Ha? Ligo na. Tignan nyo guys yung ano, parang kala mo kuweba. Nakatakot. Yan guys, after swimming, magmerenda tayo ng nachos. Nagutom sa paglangoy. Naglangoy! Nagutom. Nakapunta na kami dyan eh. Bigay mo lang ng akin. Makatakot lang guys yung mga bato, baka maglaglag, ganyan. Pero wala yan, matibay siguro yan. Parang mga duhat yan ano. Oh, no? Ito ang ano niya, kagaya rin doon sa post sa kabila. Parang ganyan. Ito ang mga bulaklak niya. Maglagang. O yan guys, bale pauwi na tayo at kami po ay sasamba pa. Ayun na. Ayun na ang ating bangka. Let's go. Dito naman, pinauga.